Start na. Sige na. Mayos ka. Dali, dugay. Hala, bakit it? Ay, bitawan mo nga kako lahat. Agad. It, nilagay. Vlog naman. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Sila naman ang partner ko ngayon. Dali na So ba? ngayon, ang rules kasi dito sa mall ngayon ay pag pasok mo sa store, dapat gamit kayo ng thermoscan yung sa mga empleyado. And thermoscan to para to malaman kung may lagnat ka or wala. Ayan, so ngayon, kaming mga staff, salitan lang kami ng thermoscan para malaman namin kung anong temperature namin. So ito ang partner ko, si Crisel. Tandaan nyo last mga previous vlog ko. Ayan siya. Ayan. So ngayon kami naman ang partner. So ngayon papakita ko sa inyo. Ayan kung ito nga thermoscan na to, kung anong temperature na baka mainit or baka malamig din, baka abnormal ang resulta. Ayan, so ito, start na. Sige na! Mayos ka! Dali, dugay. Hala, bakit it? Ay, bitawan mo nga kako lahat. Agad. It, nilagay. Hindi ka kasi marunong. It, nasa kita marunong ako, oh. Ayusin mo. Okay lang, ayusin natin, ha. It, guys, ano ba yun? Harap ka kasi, nalikod ka kasi. Bitawan mo ang gay, God. 35.4. Ayun, 35.4 ang sa kanya, guys. Kung kita, ayan. Hindi makita pala sa camera. Kaya, 35.4. So, ako naman, barilin mo. 35.5 ka nga. Hindi nga, barilin mo nga ako ulit. Ako naman ang... Ayusin mo, ha? 55.5. Wala pa nga, 55.5. Joke. 35.5 nga. Wala pa nga. Ang dami. Yaam. 35.5 nga. 35.5. So, normal lang kami ang temperature namin, guys. So, hindi kami abnormal. Hindi, walang problema. Ayan. Ba, lugi na naman ako dito. Bakit tapat ako? So, ganun. Wala ako Saturday. Ayan. Ayun, Angelica. Ayan. Hoy, So, bakit ako ayan, nalagay ayan, dito? tignan mo. Apat ako. Ingay mo. Buisit. Kayo tatlo, ako apat? Di ako. Hindi, dito ako dyan. Ayan. Sa Friday? Reklamo sa kung ganun mo yan. Ano, Friday? Ba, Yeah. tatlo kayo? So, Ako apat, so. ayan na ang resulta ng temperature namin, guys. Ayan. So, normal naman. So, yun ang ginagawa namin daily pag pumapasok kami sa store. So, kailangan na mayroon kami thermoscan to. Ito yun. Tapos, sinusulat na namin nandito sa checklist. Ayan. Chicklist. Ayan, checklist. Ayan. Chicklist dong, chicklist. Bukoy. Ano? Chicklist dong, chicklist. Tagbisaya. Bisaya. Kung someday ka. English? Sure na kayo. Ha? Hindi pala ito. Daya kayo, bakit ako apat? Tayo tatlo? Ba't binago-bago mo na naman yan? Bakit tayo tatlo? Anong tatlo? Ako apat? Magreklamo na naman yan. Tingnan mo ako lang yung apat. Ano? Anong apat? Galing na dito, oh. Saan Hindi off ka eh. Hindi off ka, oh. Di off ka rin naman, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 lang ako? Ano yun? Kilukuhan? Lagay mo dyan. Hindi off ka, ano. Pasok ako dyan. Lagay mo, pag ano talaga tong babae na to. Dapat Grabe. pantay-pantay. Pantay naman ah. Bakit lumamang ka ba? Dapat pantay-pantay. Joke lang yan. Wala nang pasok nito eh. Kaya pala eh. Sa 24. Itawa si Kuya. Ingit ka lang daw. So, Pero itong vlogger na to, nakasweldo na, hindi pa lang naglibre. Ay, pagkakuriko talaga. ayan, ito ba, si Crisel, guys, ay, hindi mo nyo makikilala nyo to. Ito ay yung aklan na, ano tawag na nyo? Aklan na nun,
Aklanon. Aklanon, no? May sarili. Ito, Cebuano to, pero kuripot. Maraming ano to, maraming salita tong laman. At saka ano yung sa inyo, Sel? Aita ba yun, Sel? Ano yun? Ano yung mga native na ano sa inyo? Native chicken. Madami sa amin ito. Masarap kaya yun. Hindi, mga katutubo. Ano ngayon katutubo sa inyo? Di ba mayroong mga native? Ate! Ate pala. Anong ate? Ate kuya. Pero ikaw talaga daw, naka-18,000 na siya ng sahod sa vlog. Pero ikaw, naglibre. Wala guys, ano lang yan. So, Totoo yun. grabe siya. Pero Kaya- tinulong niya kasi sa mga taga sa kanila. Ayan. Pero kami, hindi niya pa kami. Sabi niya, Pag- pagpaka 100,000 daw. Oo, Tapos, so- tagal pa yun. So, ganun ang gawin natin guys. Tingnan nyo tong mga vlog namin para maglagay, para dumami yung views guys, paki-share yung videos Oo, na kasi to. bibilhan niya ako ng Yung mga cellphone videos, pag 100,000. kasi pag ma-reach natin yung kahit umabot tayo ng 50,000 daw. kahit mga ano lang, 10,000 views lang. Umabot ng 10,000 views. Bibilhan ko to ng cellphone. Pag-share niya. Pag umabot- Saksi. Oo, madami nakasaksi pag umabot ko ng umabot ng itong vlog na to, umabot ng 10,000 views, bibilhan ko siya ng cellphone. Pag-share? Oh, sure yan, promise yan. Oo. Pag umabot, paano kung hindi umabot? Abot yan. Kaya, Kaya, sige, mag-promote ka. kasi para sa kanya ang pinamigay. Sige. Para bilhan niya ako ng cellphone, guys, kasi Paano ka bibilhan? Hindi nga nakikita yung mukha mo. ayoko kasi may virus ngayon. Ay, virus. Hindi, wala. Kailangan be safe. Tanggalin mo. Be safe. Kasi mahirap magkasakit. Magkasakit tayong dalawa lang. Anong tingin mo sa akin may virus? May virus ka. Tagbukan. Loko-loko itong babae na to Iniisip niya sa akin kami nga lang dalawa dito. Gusto ko lang kasi na makita yung mukha niya. Para makilala niyo siya. Kasi kilalang kilala niyo na ako So yun nga, ang sabi ko nga sa kanya, pag umabot ng pag umabot ng 10,000 views itong Grabe video siya, na to. 10,000 talaga. Di ba pwedeng 5,000? 10,000 Kailangan ma-reach natin yung 10,000 bago kita mabilhan ng cellphone. Pero promise yan, pag umabot ng 10K, ayan, bilhan kita ng cellphone. Pag-share ha? Oo. Kahit may 8P lang. Kahit may 8P lang, so walang problema yan. Basta umabot siya ng kaya... Hindi ka magtikal-tikal, di ha? Tikal-tikal, totoo yan, uy. Ayan, so... Kaya, alam mo na ha? Oo. Sa mga nakasaksi dyan, sa mga nanonood dyan, ayan. Pakishare tong natin para makatulong tayo sa itong Mahirap. tambok na to. Mahirap kasi ako. Mahirap daw. Sabi sa kanal ko. Free lang to, free. So, ayan yung Ito namin to, free. ayan yung maraming guys, ito yung maraming lingwahe na nalalaman. Alam, marunong to mag-English, marunong mag-Bisaya, marunong mag-Bisakol. Alam mo yung Bisakol? Hindi ko alam yun. Bisaya, kul. Saya lang mo. Ayan, so, Paano ka ayan, so, daming ba ito may English, ayan. Tapos may, ano salita sa inyo, Sil? Planon. Aklanon. Taga-Aklan to malapit I'm to sa... from here from Boracay. From near Boracay daw kuno siya guys. So, ayun nga, sinabi ko nga sa kanya kanina na pag umabot to ng 10,000 views, bibilhan ko siya ng cellphone. So, para makatulong tayo guys sa kapwa natin na tawag nito kapwa nating OFW din na nandito sa Kuwait. Ayan. Paki-share tong videos na to. Para at marami pa tayong mabigyan ng tulong. Hindi lang siya kasi ito yung pinakauna ko na challenge. Ayun, challenge ko sa kanya to Kaya tulungan natin to kasi nangangayayat na to. Ngayat na. Hindi naman nangangayayat na. Ayan, so siya nga pala ito ay native to, native chicken. Ito ay ate daw tawag sa kanila yung mga native sa Aklan. So may Sa lahi, inyo? may lahi ito na walang ate doon, kuya lang. Ayan, so ngayon guys. So saan para makatulong tayo sa kasama ko dito na native na
ate daw ang tawag sa kanila. So, sana maabot to ng 10,000 views itong vlog na to para mabigyan ko siya ng cellphone. Mabilhan ko siya. So, Ayun diha. sa mga nanonood dito, sana ay share nyo para marami pa tayong matulungan, hindi lang sa kanya. O, sige, Sen, magkano ka na, Sen? So, Thank guys, you for watching, guys. guys, dito na lang po kami kasi mayroon pa kaming gagawin. Ayan, so, anyway pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, Please like. Ano yan? Ano yan? Ayan? Kalimutan ko. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Sige na, ulit. Please like. Ano yan? Ay, please Subscribe. subscribe pala. Okay. Sige, ano yan? Sige na. Please subscribe, Oh. like. Ano sunod? Comment down below. Comment down below. At pakiclick yung red button, Notification bell. notification bell para ma-update kayo sa sunod na vlog. Sige na guys ha, para magka-cellphone ako. So dito na lang kami guys at ingat Wow, kayo dyan. nasama ko. Ayan, kung saan ba kayo ngayon, ayan, ingat po at God bless. Bye-bye!